Hey guys, welcome back to my TutorialTube channel. I'm your engineer chef and today magluluto tayo ng masarap ng merienda. Ito ang banana cake. So guys, itong banana cake madali lang gawin, no? Habang nasa bahay tayo, pwede nating pagluto yung ating mga anak, ang ating mga kapamilya. So hindi na natin kailangan lumabas ng bahay kasi ngayon ay naka-lockdown tayo. So, pwede tayong gumawa ng easy na banana cake, no? Easy to make. So, ito yung mga ingredient niya, guys. So, kailangan natin ng half kilo ng hinog na saging. Pwede gamitin natin itong tordan or yung lakatan. Pwede rin naman yung saba na hinog na, no? So, itong saging natin talagang hinog na eh. Medyo natatanggal na siya din sa piling, no? So, isa masayang naman, pwede natin gawin siyang banana cake. Kailangan din natin ng sugar. So, 400 grams sugar, white sugar or yung brown sugar. So, mamili na kayo guys kung anong gusto nyo gamitin. So guys, kailangan din natin ng kalahating litrong tubig. So guys, kailangan din natin ng 2 tablespoon baking powder. Kailangan din natin ng 1/2 teaspoon baking soda. So guys, no, huwag tayong magkamali yung baking soda sa baking powder. So guys, kailangan din natin ng 1/2 cup ng powder milk. Pwede rin na tayong gumamit ng fresh milk. So, pwede na to. Pero ito naman guys, optional din na pwede nyung dagdagan para mas masarap yung ating banana cake. Kailangan din natin ng 100 ml na oil. Kailangan din natin ng banana essence or vanilla. So, vanilla lang yung available kaya ito na yung gagamitin ko. 1/2 teaspoon ng vanilla ang kailangan natin. Guys, kailangan din natin ng 2 pieces medium egg. So guys, yung saging balatan natin, no? Makikita nyo na talagang hinog na itong saging. So, yun. Para hindi naman siya talaga masayang, no guys. Gagawin na lang natin siyang banana cake. So guys, after na nabalatan yung ating saging, mamas natin siya using yung ating tinidor. So guys, hinog na yung ating saging. So, kung meron kayong blender, pwede nyo rin itong blender para mas madali at madurog siya ng mahilo. So, sa bahay naman, siguro, ilan lang yung may blender. So, kami, hindi na kami gagamit ng blender. Pwede namang imas siya ng tinidor. So guys, hinog talaga natin saging. Kumbaga, masasayang na ito, masisira kung di natin siya gagawin banana cake. So, masamasahin lang natin mas para madurog. Then, saka natin siya ihalo dun sa ating mixing bowl. So guys, namas na natin maigi yung ating banana, no? So set aside muna natin ito. Mamaya lalagay natin ito dun sa ating mixture. Kailangan natin ng 4 cups ng all-purpose flour. So yung iba gumagamit ng mga third class na flour, pero tayo yung all-purpose ang gamitin natin para mas masarap siya. And then ito 500 grams or 4 cups, halos magkaparehas na yun eh. So guys, unahin natin i-mix yung mga dry ingredient, no? So ito na yung all-purpose flour. Lagyan natin siya ng baking powder. Haluin natin. Ayan yung ating baking soda.
So, haluin lang natin to, no, guys. Then, set aside natin. Mamaya. So, okay na, guys. Nahalo na natin. Set aside na natin. So, guys, mimix na natin yung ating mga liquid ingredient, no. So, ito na yung 500 ml na water. Tapos, lalagay na natin yung ating oil, yung 180 ml. So, lalagay na rin natin yung ating salt. Then, lalagay din natin yung ating 2 cups ng sugar. Then, lalagay natin yung ating egg. Guys, yung egg natin huwag natin diretsong ilagay. Baka kasi pagbukas natin, sira yung egg natin. So, yun muna natin sa bating sa ano. Kumbaga, para hindi maano yung ating mixture. Masayang. Kasi baka yung egg natin sira. Sasayang yung ating mixture. Ilagay natin yung ating powder milk. Haluin lang natin. Guys, lagay na rin natin yung ating vanilla. Kung meron kayong banana essence, lagay nyo na. O yun ang gamitin nyo. So, ito lang available natin, yung vanilla. Pinagayin natin. Ito yung magpapabango sa ating banana cake or banana loaf. So guys, na-mix na natin ito maigi. Lalagay na natin yung ating dry ingredient, yung ating flour. So guys, no, halo-haloin lang natin to, no. Dahan-dahan lang tayo ng paghalo. So guys, no, mix natin mabuti, pero yung pag-mix natin, dahan-dahan nga lang, no. So itong ating banana cake ay napakadaling gawin kahit na nasa bahay lang tayo. Masarap na pang merienda. Ngayon kasi ay, di ba, walang pasok, mahirap lumabas. So kaysa bibili tayo sa labas ng ating mga tinapay, pwede na tayong gumawa ng ating sariling banana cake. So, nakatipid na tayo, masarap pa yung ating magagawang merienda. So guys, lalagyan na natin yung ating banana. Dahan-dahan lang din guys. Haluin natin yung ating mixture, no? Dahan-dahan lang. So guys, pwede na to. Sasalang na natin sa ating pan or dun sa mga lalagyan na pwede nating i-oven. Or kaya pwede rin tayo guys gumamit ng steamer kung wala tayong oven. So guys, pwede rin tayong gumamit ng ibang no, pang design niya, no. So kukuha tayo ng konti dito, then lalagyan natin ng chocolate para pang design niya sa ibabaw. So guys, so okay na yung ating
mixture na para malapot na siya. So lagay na natin sa pan para sa mga iba pang lagayan na available sa atin. So guys, yung ating pan ay lagyan natin ng oil para hindi dumikit yung ating banana cake pagka in-oven natin. Lagyan natin, punasan natin using yung brush. So pati yung isa lagyan din natin. So guys, ganun lang. So guys, lagyan na natin yung ating pan ng ating mixture. Mga 3 cups ng ating mixture. So yan guys, no? Ang isa pa, lagyan natin ng 3 cups. So guys, lalagyan ko ng chocolate chips yung ating pinakaibabaw ng banana cake, no? So, yun yung magsisilbing design ng ating banana cake. So, depende na sa inyo guys kung paano kayo maglagay, no? Lalagyan din natin. So ito guys, may nabibili din sa mga bakery, ano, no? Supply. Depende naman sa inyo kung anong design ang gusto nyong gawin, no? So ito ay napakadali lang gawin. Kaya nyo na habang kayo nasa bahay, naka-lockdown. Ang merienda. So ito guys, optional naman, no? Kung gusto nyo lagyan ng chocolate chips o hindi, no? Pero masarap na rin kasi yung ating banana cake kahit wala nyo. So optional. Kung gusto nyo mas masarap, lagyan pa natin ng mga nuts. Depende sa inyo, mas marami, mas masarap, no? So guys, pwede na natin itong isa lang sa ating oven. So na-prepare ko na yung aming oven ng 200 degrees, no? So sasalang ko na. So guys, yung iba nilagay natin dun sa mga maliliit na lalagyan, no? Pwede itong steamer kung wala tayong oven. Kasi plastic ito, hindi pwede sa oven. So pwede rin natin siyang lagyan ng nuts, no? Pang design niya, no? Sa ibabaw. Depende na sa inyo guys kung paano nyo di-designan yung ano, no? Pwede rin kayong maglusaw ng chocolate, paibabaw nyo, git-gitan. Pwede nyo lagyan ng mga nuts. Ito, chocolate nips. Chocolate to, no? So guys, lagay na natin yung ating banana cake sa oven. So 30 minutes lang siyang i-oven guys sa 200 degrees. So antayin na lang natin siya maluto guys. Tapos yung iba pwede nating steamer, yung maliliit, yung nilagay natin sa mga plastic, ano. So steamer natin yung iba guys. So guys, nag-prepare na ako nung ating steamer, no. So kumukulo na siya, no. Pwede na natin ilagay yung ating banana cake. So, papaibabaw na natin dun sa ating steamer. So, tatakpan natin siya, no guys. Yung tatakip natin, lagyan natin ng tela para hindi yung moist niya ay dun sa tela pupunta. So, hindi magtutubig-tubig yung ating banana cake. So, yung mga walang oven, pwedeng ganito na lang yung gawin para magkaroon tayo ng banana cake na no oven. So tatakpan na natin. So guys, checkin natin kung luto na yung ating banana cake, no.
So tusukin natin siya ng toothpick. So pag wala nang sumasamang harina, luto na yung ano na natin, no? So 10 to 15 minutes lang pala, okay na tong ating banana cake. So guys, pwede natin itong hanguin. So guys, ito na yung ating finished product, no? Yung ating banana cake, no? So ito guys ay in-steam natin. So kasi yung mga iba naman kasi sa bahay walang steamer, no? So ito ay ginamitan natin ng steamer para yung mga walang oven ay pwede din silang gumawa ng ganitong klaseng merienda, no? So ito guys, no? Pwede natin tanggalin to, no? Ito yung mga plastic na lagayan lang, no? So ito guys, pwede nang pang merienda ng ating mga anak. Tapos ito namang yung ginawa natin na nasa pan, no? So in-oven bake natin to, no? So kung may oven kayo, pwede ilagay dito sa pan. So ang ganda guys, no? Parang ang sarap niyang kainin. So yung mga nilagay natin pang design ng mga chocolate chips nasa ibabaw, yung mga nuts, optional nyo yan. Kung gusto nyo mas marami, mas maganda. So tikman na natin guys kung masarap yung ating naging ginawang banana cake, no? So ito. So guys, no? Oh, ang sarap, oh. Guys, ang lambot. Kumbaga, kahit in-steamer to, parang ano din luto sa oven, no? Ang sarap. So guys, kung nagustuhan nyo tong video ko at may natutunan kayo, please like and subscribe to my YouTube channel. And ingat kayo guys. Thank you.